What is up with you guys? GD ni again and welcome to another video. So for today's video guys, yes we're still on the topic of iPhone. No? Nakagawa na ako ng content about iPhone 11 Pro Max. If it's still worth it this 2024 and also I have a content about iPhone 11 no? this 2024 kung worth it pa ba. And for this video guys, I have actually an iPhone 6 series and I also have an iPhone 7 Plus. no. So for this video guys, gusto ko lang sagutin kung this 2024 worth it pa pa magkaroon ng iPhone 6s, iPhone 6 Plus, iPhone 7 Plus, no, the iPhone 6 series and the iPhone 7 series. Kasi marami-rami pa rin ang nagtatanong kung okay ba magkaroon ng ganitong iPhone na this 2024 considering na sobrang dami na kasi actually na sumunod na actually marami ng generation after this, no, in terms of the build quality or the design, no. Kasi ito yung mga una pa talaga ni iPhone. Of course, meron na tayo nung iPhone X, no. Nagba lago na yung itsurey nung nag iPhone X kasi SE si 7 Plus siya kasi 8 Plus medyo similar pa yung itsura nila, yung design nila, yung build quality. But when iPhone X series, no, arrived yan na talagang totally nag-change na yung pinaka-design nya. And of course, nagkaroon na ng iPhone 11 series. Ngayon, in terms of design, nasa ganun pa rin naman yung design ng iPhone 15 series, no. Kung ano yung design ng iPhone 11 series, ganun pa rin sa iPhone 15. So, parang meron ng dalawa na bagong design. The iPhone X and of course, the iPhone 11 to iPhone 15 series. So, worth it It pa ba magkaroon ng mga ganitong phone iPhone 6, iPhone 6s iPhone 6 plus, iPhone 7 iPhone 7 plus, worth it pa ba guys, kasi nga meron na tayong iPhone 15 series so if you're interested to know more about this content, you guys know what to do please keep on watching The way your body you're driving me crazy If you're new to my channel, welcome. If you are here for quite some time now, welcome back. In my YouTube channel, I'm doing reviews, reactions, and also vlogs. And if you haven't subscribed to my channel yet, I will appreciate if you will click that subscribe button there. So guys, yun nga, dun sa iPhone 11 Pro Max, just a review, no? Sinabi ko dun na yes, worth it pa magkaroon ng iPhone 11 Pro Max as your main phone, ha, this 2024. Even kay iPhone 11, no? Yung 11 lang, ha? Hindi Pro, tsaka hindi Pro Max. Sinabi ko rin dun sa video na yon na yes, Yes, worth it pa rin magkaroon ng iPhone 11 this 2024. Sa iPhone 6, iPhone 7 series, no, worth it pa ba magkaroon ng ganitong phone? Actually, ang sagot ko lang kasi dyan, guys, yes or no lang kasi ako eh, pag may ganito akong content. And to be honest with you, hindi na worth it magkaroon ng ganitong iPhone, no, this 2024. Siguro, guys, goods na lang siya as your secondary phone. Ako kasi, I'm still using them as, alam mo yon secondary phone. Actually, kaya to dalawa kasi ginagamit ko to sa mga business ko or coffee shops ko. To those of you who are still not aware, yes, nag-venture tayo guys sa business. I have a coffee shop. Yes, the name of my coffee shop is Libruhan Cafe. So far, no, dalawa na yung branch. Wala pa tayong one year. Pero yay, hey, nakadalawang branch na tayo. Yung two branches ko, located siya in Tagro, Quezon City. Yes, that's near SM Fairview. And my second branch is located in North kalakan that's before tungko no or before bulakan before magsanung si Del Monte. So ginagamit ko to dun sa mga business ko. At to be honest with you, they're still fine. You can still use them no for the messages, even for the calls. They're still good even for the basic applications no such as Facebook, Messenger, YouTube. Magagamit at magagamit mo rin naman sila. Ngayon ang problem lang, the reason why I said hindi na siya worth it this 2024. Actually nung 2023 pa lang, parang hindi na nga siya ganoon ka worth it. eh. Lalo na ngayon 2024. Noong 2023, parang hindi na nga eh. ba diba? How much more this 2024? The very reason, ang unang dahilan kung bakit ko sinasabing hindi na siya worth it, kasi hindi na capable to, no, na mag-upgrade dun sa mga bagong software na nilalabas ni Apple actually in general. Like, halimbawa, iOS, Nasaan na ba tayong iOS? Halimbawa, 14, no, iOS 12, iOS 13, hindi na siya capable. So, ang mangyayari, kung saan siya humintong iOS, dun na lang siya, no, hindi mo na siya ma-update. So, ano bang purpose ng mga bagong IOS? Actually, madaming purpose yon no? Maraming applications, guys. May mga apps, including Netflix, no? And other apps pa. Nag-require sila ng mga mataas na IOS version. So, kapag may ganito kang phone, ang pinakamalungkot, meron kang mga apps na hindi na mai-install. Kasi meron nga mga apps na nag-require ng latest late version of IOS. So, that's basically the number one reason why I am not recommending these phones anymore. This 2024. Hindi na siya goods. Although, syempre, meron namang mga hacks, no? Halimbawa, Netflix or other apps na pwede mo pa rin ma-install. Pero, meron at merong, alam mo yun, makaka-encounter ka talaga na, ah, hindi ko na siya ma-download, hindi ko na siya ma-install. So, syempre, malungkot pag ganun. Kaya, goods na lang talaga to as your secondary phone. In a way na gagamitin mo siya sa mga simpleng pakikipag-usap over the phone, no? Of course, yung mga messenger, kaya pa rin naman niya. So, aside from that reason, actually, dahil nga ako meron akong Canon na camera, meron din akong iPhone series, yung wife ko merong iPhone 11, actually yun yung binigay ko sa kanya, phone ko rin yung binigay ko sa kanya, but I am currently using iPhone 11 Pro Max no as my main phone dahil nga meron ako mga ganon so every time I use these phones no the 6 series and the 7 series for the picture taking or kahit sa mga simpleng video lang alam mo, mag-record ako ng video nakikita ko talaga na hindi na siya gano'n ka-quality para sa akin. Kumbaga, hindi na siya gano'n kaganda as compare when I am using the iPhone 11 series, like the 11 or the 11 Pro Max. Kasi, syempre, medyo maarte na rin tayo dahil nasasanay naman tayo eh, ba diba? Like yung Canon ko, when I use it for, like sa vlogging, even sa kapag simpleng mga picture taking lang, syempre nakikita natin, ba diba? Oh, maganda ganda ng quality. Pag hindi ko ginagamit si Canon ko na camera, no? Doon ako nagagamit ng iPhone 11 Pro Max ko, no. Most of the time si iPhone 11 Pro Max pa rin yung ginagamit ko at goods talaga si iPhone 11 Pro Max. Kumbaga hindi ka hindi ganun kalayo no yung quality niya. Actually medyo malayo pa rin naman pero ang sinasabi ko very decent pa rin si iPhone 11 kaya 11 Pro Max kaya mas madalas ko siyang gamitin pag nag vlog ako, pag tinatamad ako magdala ng camera ko o oh, si iPhone 11 Pro Max na lang. But with these phones, with these iPhones, hindi ko sila magamit for my vlogging. Hindi ko sila magamit pag magpi-picture-picture ako. Pag mga simpleng picture lang, about documents lang naman or kailangan ko lang no, for QR codes, picturean. Yung mga ganun, syempre uubra naman kasi okay pa rin naman to. But I don't think it's really that good for vlogging purposes or kapag gusto mo mag-reels, no? kapag gusto mo mag-short video, hindi na to uubra. ba? Diba? Hindi na siya ganun. So aside from the iOS issue, no? hindi na siya capable to upgrade for a newer version. Of course, yung mga specs niya, hindi na rin ganun ka super quality because of the latest versions nga no, of iPhone we have sobrang dami na kasi yung iPhone 11 lang alam nyo guys kahit ano doon 11 or 11 Pro Max sobrang quality na siya talaga pwede nyo na magamit kahit papano no for vlogging for reels no but with these types of iPhones hindi na talaga but again hindi ko siya tinatapon kasi minsan ako cute na ako dito sa totoo lang like kapag naluloba halimbawa si 11 Pro Max ko pero alam mo yon meron akong communication kausap ko yung mga barista ko or kausap ko yung mga staff no mga worker I still use this. So, decent pa rin naman sila. Medyo nahihirapan lang ako mag-type dito kasi maliit na nga yung keyboard niya, no? Kasi sanay nga ako sa 11 Pro Max. But, they can still like perform, no? Kaya pa rin niya. Makakapag-Facebook ka pa rin dito, makakapag-notes ka rin, yung mga simpleng bagay, mapipicturan mo pa rin. Pero, yun nga, sabi ko sa inyo, these phones are not good anymore for your main phone or as your main phone. Hindi na talaga. Maybe you can consider buying this for your business no kung kailangan lang naman ng GCash magte-text si GCash na pumasok na yung payment or mga inquiries no sa Facebook page or kapag syempre you need to have a cellphone number para makontak ka ng mga customers mo and all that syempre uubra to mga to actually ito yung gamit nila no kaya hindi ko to let go kahit may mga kapatid ako may mga katrabaho ako hinihingi na to no akin na lang yan bilhin ko na lang yan hindi ko mabigay kasi ginagamit ko nga rin talaga siya sa business but yes sad to say guys hindi na talaga talaga sila worth it no for your main phone. Panoorin niyo yung argument or yung discussion ko about having an iPhone 11 and iPhone 11 Pro Max kasi doon sinabi ko kung bakit worth it pa no na magkaroon ng iPhone 11 or 11 Pro Max this 2024. Ang nire-recommend ko talaga is an iPhone 11. Actually, a year ago ang nire-recommend ko yung iPhone XR. But eventually I realized na iba pa rin talaga yung quality ni 11. So, kung bibili naman rin kayo ng XR, magdagdag na lang kayo ng kaunti. Then you have an iPhone 11 na no? Tatagal na 'yan ng ilang taon. Even yung mga iOS no, yung sa pag-update, hindi naman 'yan basta-basta mag stop si Apple kasi hindi naman super outdated pa si iPhone 11 series. So yes, you can consider buying an iPhone 11 for your main phone, but these two phones no, the 6 series, the 7 series, they're not good anymore no as your main phone. Yes, that's all for this video guys. Thank you so much for watching and I hope I'll see you again on the next one. Bye for now, guys. Guys, help me reach 20,000, please. Malapit na tayo. Please click that subscribe button there. Bye-bye. You're driving me